Lasa doorknob. Masaya din ako nag-start ako sa YouTube guys kasi nakakakilala ko ng mga bagong kaibigan. So, hindi ka lang nag-upload ng video sa YouTube or gumagawa ng videos. Pero alam mo yun, nakakakilala ka ng mga bagong kaibigan sa YouTube world. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys is mag-mukbang tayo kasi meron ako dito milk tea! Ayan. So first time ko matitikman yung milk tea ng Mcdo and ang alam ko is winter melon tong hawak ko guys. Ayan, mag-mukbang tayo. Tapos meron ako dito yung crispy chicken sandwich and then fries. Ayan. So, tikman natin itong ano kasi nahihiwagaan ako dito. Sabi kasi nila hindi daw masarap. So, tingnan natin. Tikman natin. Masarap naman siya. Masarap siya para sa akin. Okay lang yung lasa niya. Hindi ko lang alam kung bakit sinasabi nilang lasang donut. Ang weird. Masarap siya, guys. Alasa siya nung nesty na na milk tea nasa sachet. Parang ganun yung lasa niya. Masarap naman. So, ano tayo? Meron ako itong fries. So, ganyan. Actually, dati ko pa gustong tikman yung milk tea ng Mcdo. Masarap naman siya. Kaya nga lang. Hindi siya yung karaniwang milk tea na nabibili natin na may pearl. Diba? Siya kasi, sa kanya kasi wala. So, tsaka may ano siya guys. Ang tawag lang. Ice cream sa ibabaw ba? Ice cream ba? Sorry lang. Maingay. May aso. Hindi ko alam kung bakit nasabi nilang lasang doorknob daw ang milk tea. Lasang doorknob daw ang milk tea. Ang weird, diba? Ewan ko ba? So, sinira ko lang yung pinto ng kwarto kasi may mga naglalagang bata sa likod. So, yun nga, no? Hindi ko alam. Saan nagsimula oh my gosh, yung lasa ng doorknob na milk tea. Kaya weirdohan lang ako, guys. Di ba dalawang flavor to, guys?
Winter melon lang yun. Tama ba? Yung classic. Tsaka winter melon. Sabi kasi nila, mas masarap daw yung winter melon. So, ganyan yung ginagawa ko, guys. Tapos kain tayo ng chicken. Sabi kasi nila, mas masarap daw yung lasa ng winter melon. Tapos meron ako dito crispy chicken. Spicy, crispy siya. Masarap siya. Lasang-lasa na talaga yung ano, yung nasty na milk tea. Yung nasa shake. Yung talaga yung lasa na best. Yun nga lang, makrimi lang siya. Makrimi nga lang talaga to. Ang tissue. Sana sa susunod may ano no, may pearl. Sana nilagyan nila ng pearl, no? Ngayon lang ako tikim ng milk tea na may na merong sundae or ice cream sa ibabaw. Hanapin ko na maupos, guys. Masarap siya, guys. For me, masarap siya. Kasi hindi naman tayo pare-pareho ng panlasa, di ba, guys? Merong iba na hindi nila gusto yung lasa nito, ganyan. Pero alam ko marami din, guys, na nasarapan din sila sa milk tea ng Mcdo. Ang para sa akin, okay naman siya. Siguro kung i-rate ko siya ng 1 to 10, siguro 7. 7, okay na siya. 7, pasa na siya sa akin. Creamy siya dahil nga dun sa ice cream sa ibabaw, diba? So, sa susunod, try ko naman yung classic na milk tea. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching. And gusto ko nga rin palang mag-thank you, guys, dahil na road to 300 subscribers na tayo. Yay!
syempre, alam niyo ba, natutuwa ako na, siguro sasabihin ng iba na parang, ha? Masaya ka na yun. Masaya ka na sa ganun, 300 subscriber ka parang. Siguro, may mga ganun, di ba? Parang, excuse me. Pero kasi ako guys, sobrang saya ko na nakaabot ako ng ganung subscribers guys. Kasi, hindi naman madaling mag-gain ng subscribers sa YouTube. So, alam naman ng lahat yan, no? Ayun, pero ako sobrang saya ko talaga na nakaabot mag-road 300 na tayo. Hopefully, sana, no? Alam ko, malapit na yan tayo mag-road 300, guys, subscribers. And malayong-malayo yan sa iba na sobrang dami ng subscribers. Ano ba naman yun sa akin, diba? Pero, syempre, pinagpapasalamat ko yan. And sobrang masaya ko na sa mga subscribers ko. And thank you sa inyong lahat, guys. And, tsaka masaya din ako pag may mga nanonood ng mga videos ko, vlogs, makeup tutorials, mga ganyan, and mukbangs, ganyan. So, happy na ako. Sobrang happy ako na may mga nanonood, may mga subscribers, may mga bagong subscribers, may mga bagong kaibigan. Masaya din ako nag-start ako sa YouTube, guys, kasi nakakakilala ko ng mga bagong kaibigan. So, hindi ka lang nag-upload ng video sa YouTube or gumagawa ng videos, pero alam mo yun, nakakakilala ka ng mga bagong kaibigan sa YouTube world, guys. Ayan, kaya ano, sobrang happy ko talaga na nakaabot ako ng 200 plus na subscribers and mag-road 300 na tayo dyan. And so, makakaabot tayo ng mga maraming subscribers dyan. Ayan, guys. Thank you sa inyo lahat. And sa mga bago kong friends dyan, sa mga bagong subscribers ko dyan, please subscribe na ba ako, guys? Ayan. So, yun guys. Thank you so much, guys, for watching. Please don't forget to like and subscribe to my channel. And click nyo lang yung notification na bell dyan sa gilid para updated kayo lagi sa mga videos ko. And, para syempre, lagi rin kayo ma-notified sa mga bago kong i-upload na videos. So, that's it guys. Thank you so much for watching.